Hello guys, welcome sa ating YouTube channel guys. At tayo makisimpatya guys sa nag-viral ngayon. Viral ngayon guys yung pag-aresto nila sa dating Pangulo nating Pilipinas, si dating Pangulong Rodrigo Duterte guys. Ngayon guys ang katayo gawa ng content para humingi ng reaction sa inyo. Ano ang masabi nyo guys sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte guys? Tama ba yun or mali? Kasi ako guys hindi pa ako makapag-isip anong dapat kong isagot yan Kaya humingi ako sa inyo guys ng reaksyon. Tama ba guys yung pag-aresto nila sa dating Pangulo na ginawa lang naman niya ang kanyang tungkulin para sa ating bayan, kagaganda ng ating bayan, tapos hinuli ng mga Interpol, sasabihin nilang International Court. Paki-comment lang guys sa baba kung ano masabi nyo sa ginawa ng Interpol na pag-aresto sa dating Pangulong Duterte. Tama ba yung guys? Paki-comment lang sa baba guys, hingi tayo ng reaction sa ating mga followers. Like, share, comment lang guys anong masabi nyo sa pag-aresto nila sa ating dating Pangulo Rodrigo Duterte guys. Ay comment lang guys at babasahin ko sa itsa ang inyong mga comment, ano ang opinion nyo guys. Ay comment lang sa baba guys. Thank you very much kasi viral yan guys. Thank you very much guys. Yun muna, hintayin ko ang inyong comment. Thank you.